Ka-Kusina. Welcome to another recipe video here at the Kusinera At Its Finest. Pasensya na, medyo hagardo versus ang kusinera nyo. Ako ay nagagayat ng gulay. Tinigil ko lang sandali para lang talaga masimulan ko tong vlog na to. Okay, so birthday ng lolo ko today, December 4. And magluluto ako ng Pancit Bihon. Ano ba naman ang special sa Pancit Bihon, di ba? Halos lahat ng tao alam na magluto ng Pancit Bihon. Pero this is how I'm gonna do it. And syempre, ito yung paborito na pinapaluto ng lolo ko tuwing birthday. So, pancit. And may papakita ko sa inyo. So, ako yung nagluto ng paksiw na bangus. Isa ito sa mga staple dishes namin nung bata ako. Hindi kami nawawala ng paksiw because of lolo at lola. So, nagluto rin ako niyan. At nandito rin kasi yung mama ko. So, kailangan namin mag-isda. Okay? And, yung mama ko kasi, hindi niya alam gamitin yung low-carb rice cooker ko. So, dito siya nagsaing. So, meron akong chicken breast dito. I added oyster sauce, toyo, paminta. Haluin ko yan later. Ito yung mga sahog ko sa pancit. We have kinchay, celery, chicharo, carrots, so puting sibuyas, celery na hindi ko pa tapos, green onion. Actually, nagkalkal na lang ako sa ref, no? Kasi gusto kong maubos na yan. Garlic and repolyo. Maraming gulay, guys. Maraming gulay talaga yung pancit. Okay, so hindi mo na ako magpapakita ng mukha, no? Kamay lang muna. So, gusto ko maraming gulay yung aking pancit, guys. Yung celery, kinakat ko siya ng diagonal na ganito. Pag maraming celery and maraming kinchay, sobrang bango ng pancit. Okay? So, ito yung kinchay ko. Ganun din. Chop lang yan. Ang bango. China-chop ko pa lang to. Sobrang bango na. So, what more kung lulutuin natin to. No, ilalagay sa pancit. Okay, kung gusto nyo ng wansoy, pwede din kayo maglagay ng wansoy. Kasi yung anak ko hindi niya masyadong bet. So, hindi tayo maglalagay ng wansoy for this pancit. Now, I wanna show you. Kaya ako naglagay ng chicharo kasi yung lolo ko, tinuruan niya akong mag-prepare ng chicharo, ano? So, paano ba i-prepare ang chicharo? Focus lang natin to, okay? So, meron kang chicharo, di ba may makapal na part na yan? Pupunin mo yung knife mo, cut it, and then, hihilain mo siya pag ganyan. Para natanggal mo yung tough na part. Okay? Now, pagdating naman sa dulo, babaligtarin mo. Cut mo ulit. And then, hilain mo din yan. Minsan may mahihila ka dun sa, minsan may mahihila ka dito sa side na to, minsan naman wala. Lalo na kapag, you know, hindi pa magulang yung gulay. Okay, so ganyan lang siya. Okay. Hindi mo na ako maglalagay ng baggy beans dahil ang nanay ko hindi pwede masyado sa beans. Okay. So, going back to our chicken, marinate lang natin to. This is oyster sauce, toyo, paminta. Bahala na kayo, guys, kung gaano kadami o gaano kaalat ang gusto nyo. Nasa preference nyo naman yan. Pero ako talaga, tinitimplan ko muna yung chicken ko. Okay? Para talagang malasa din siya. This is chicken breast, by the way. Okay, so for the repolyo, pwede namang hindi lahat, no? Kasi marami na tayong gulay. Okay. So,
ko. And then, chop lang natin. Strips. Kahit gaano kalaki ang pag-slice nyo, kahit gaano kakapal, o kung gusto nyo maninipis, okay lang yan, ano. Depende sa inyo, actually. So, yung celery, chop din. And then yung ating sibuyas. Meron ako isang version ng pancit, which is the pancit puti. You can actually watch that old video. Hanapin nyo na lang. Or kaya ililink ko yung video somewhere around this, corner dito. Okay, so ang gagamitin natin kawali, okay, ay yung kawaling naman ako sa nanay ko, sa mama ko, and namana naman niya to sa lolo at lola ko. So, medyo matagal na tong kawali na to. Bihira kong gamitin, guys, kasi alam niyo naman, meron akong sariling cookware. Pero for this video, ito ang gagamitin natin para naman, lolo, this is for you. This is your kawali. So, magigisa lang tayo muna. So, magpapainit muna tayo ng oil. Okay. Yun lang, ayokong masyadong ginagamit to kasi wala siyang plastic or wood handle. So, kailangan ko pang gumamit ng pot holder. Okay. Minsan, nakakalimutan ko na hahawakan ko siyang ganyan. Yan. Ang gusto ko naman sa wok na to, bilog siya, no? Wala siyang flat surface. Now, once na mainit na yung ating oil, let's add our chicken. Ayan lang muna. Okay, so stir fry natin yung chicken, And then, after this, we're gonna set this aside. Okay, so luto na to. Hindi ko siya sinasama sa pagluluto ng mismong mga gulay kasi ayaw natin maging dry and mawala yung juiciness ng chicken natin, So, kukunin ko lang siya. Okay. May mantika na to, Let's add more. And then, mag-iisa na tayo ng onions. May nasamang konting celery pero okay lang yan.
gonna add our green onions, yung white part. Okay. Add our carrots. Okay. And we're gonna add our celery. Add na rin natin yung chicharon natin. Okay. Now, tutuyuan ko na siya ng konti, no? Para may lasa na rin. Pero hindi masyado. And then, more seasoning. Okay, so okay na to. Set aside ulit natin. Okay? Now, siniset aside ko siya para hindi siya malabsak, no? Okay. So, ito na siya. So, naglagay ako ng boiling water, guys, para mabilis kumulo. And then, ang ginawa ko, I scrape the sides para makuha natin yung mga iniwang lasa ng gulay, no? Sa sabaw. And then, I'm gonna add chicken and shrimp cubes. Okay? Depende na sa inyo yan kung anong cubes ang gusto ninyo. And then, more liquid seasoning. And then, toyo. Tatansyahin ko na lang, ha? Titikman ko na lang yan later. Okay? So, pagkalagay nito, I'm gonna add my green onion. And then cabbage. Now, sabay ko na rin ilalagay yung ating bihon, which is about 500 grams. So, at this point, kailangan ko na ng tulong ng tong. Ilulubog lang natin yung bihon natin dito, no? Don't heat lang, actually. Okay, so we will add pepper. Tansya na rin lang yan. Yan yung ating oyster sauce. Pwede nyo namang kapitin yung bihon ninyo. Okay. Para mahalo nyo siya ng mabuti. So, ang mangyayari dito is i-absorb niya yung ating sabaw or yung broth natin. Okay, so bago mawala ng sabaw, tatagalikan ko siya ng sugar, brown sugar. Nilalagyan ko talaga siya kasi parang mas masarap. Okay. Gamit tayo ng isa pang mahalo natin ang mabuti, no?
gonna add our chicken. Then we're gonna add our vegetables. So, kung pansin nyo naman, punong-puno na yung kawali ko. Kasi sobrang dami ng sahog ng pansit natin. Hindi siya tinipid sa gulay, okay? Yung ating celery and kinchay, pagsasamahin ko na. Gusto kasi medyo fresh pa yung celery. Pasensya na. Ganun talaga ako. Okay, so nakapatay na to. And ito na siya. Okay. Minsan, pag meron akong atay ng manok, nilalagyan ko ng atay ng manok. Mas masarap.